Hello mga palalabs! Napakamura pero napakabonggang recipe rin po yung ating ihahain ngayon at pwedeng-pwede nyo rin pong ipanghanda sa inyong mga espesyal na okasyon. Tara na po at samahan nyo muli ang inyong mami loves sa paggawa nito. Hindi ko na po gagawing komplikado yung ating recipe ngayon dahil marami po sa inyo ay alam na itong lutuin. Paghaluin lang po natin lahat ng ating mga ingredients. Make sure lang po na fresh at good condition lahat ito. Kung gusto niyo pong mapanood yung ating detailed video tutorial nitong ating napakasarap at napakalambot na Putoala Goldilocks, ilalagay ko po yung link sa ating description box na kung saan nagbigay po ako ng hindi lang isa, hindi lang 10, 19 tips nang sa ganon perfect nyo po talagang maluto ito. Ganito po dapat yung maging consistency ng ating puto mixture, hindi po masyadong malapot at hindi naman po masyadong malabnaw. Dito po ay gagamit ako ng large puto molder at maglalagay rin po ako ng paper liner. Bakit? Dahil ang aim po natin ay makagawa po tayo ng almost pa cupcake. Parang puto cupcake po yung ating gagamitin ngayon. Pero still, kung wala po kayong available na cupcake liner, pwedeng-pwede naman po kayong hindi na maglagay nito. Huwag nyo pong i-grease yung ating molder dahil gumamit na po tayo ng oil o ng butter or ng margarine sa ating mixture. Kaya hindi na po natin kailangan pa itong i-grease. Promise, hindi po ito didikit sa inyong mga molder. At sure akong marami na po sa atin ang napatunayan ito. Bawat large molder ay maglalagay po ako ng 3 tablespoon ng ating puto butter. Kung mapapansin ninyo, medyo malaki po yung cupcake liner na aking gamit dito. Mamaya po malalaman nyo kung bakit. Pero dito po sa ating 3 ounce o dito po sa ating large puto molder, kung gusto nyo po yung sakto lang po sa kanya na cupcake liner, 2 ounce naman po yung inyong gamitin. Ang gamit ko po dito ay 3 ounce rin. Mamaya nyo po talaga malalaman kung bakit. Sa ganito kadaming puto butter na ating nilalagay sa bawat molder, 19 pieces po dapat yung magagawa nating puto, pero 18 pieces lang po ito dahil yung natira pong mixture ganito po yung ating gagawin. Magdadagdag lang po tayo rito ng ating cocoa powder. Umpisahan po natin sa 1 teaspoon hanggang sa ma-reach po natin yung consistency na ating hinahanap, which is yung ganito po. Then, nilagay lang po natin ito sa ating piping bag or sa malinis na plastic. Butasan lang po natin ng maliit yung pinakadulo. Then, yung ating napakasimpleng puto, aartihan po natin ngayon. Tingnan nyo na lang po yung aking gagawin. Sa mga disenyong ito, marble effect po yung ating gustong makuha. Nagpapakulo na po ako ngayon ng tubig sa ating steamer. Then dito mapapansin po ninyo, hindi ko po lahat nilagyan ng disenyo yung ating mga puto dahil mamaya may special design pa po akong isi-share sa inyo. Kapag kulong-kulo na po yung tubig sa ating steamer, isasalang na po natin yung ating mga puto. Then nakaset na lang po yung lakas ng apoy nito sa medium heat. At ito po ay ating lulutuin ng 17 minutes. Ang tagal po ng pagluluto natin sa ating mga puto ay nakadepende kung gaano kalaki ito at kung gaano karaming mixture yung ating inilagay. Huwag nyo rin pong kalimutang lagyan ng tela yung pinakatakip ng ating steamer. Then after 17 minutes, mag-toothpick test po tayo. Kapag hindi na po nabasa yung ating toothpick or may makuha man tayong puto pero crumbs na lang ito, meaning luto na po yung ating puto. If ever nabasa pa po ito, magdagdag lang po kayo ng 1 to 2 minutes sa ating steaming time. Then dito po gagamit tayo ng ating sanding sugar or ng ating colored sugar. Nabibili po ito sa mga supermarket. Ito po ay nabili ko sa hypermarket ng 37 pesos, 125 grams or 1/8 kilo na po yung laman.
Gagamit rin po tayo rito ng small size na marshmallow. Nabili ko naman yung isang pack nito sa aming palengke ng 20 pesos. Sundan nyo lang po yung proseso. Ika-cut lang po natin ng padiagonal itong ating mga marshmallow. At dahil medyo madikit po yung pinakaloob ng ating marshmallow, yung mismong pinagkatan o yung mismong pinaghiwaan po natin, yun po yung ididip natin ng husto sa ating sanding sugar or sa ating colored sugar. Pwede rin po kayong gumawa ng sarili nyong colored sugar. Yung ating ordinary na granulated sugar, maglalagay lang po tayo ng food coloring. Then sasalain po natin ito nang sa ganon, smooth rin po yung asukal na ating makukuha. Ngayong ready na po itong ating mga marshmallows, iset aside po muna natin. Dahil ngayon, gagawa naman po tayo ng ating napakasimpleng buttercream. Sa isang malinis na mixing bowl, maglagay lang po tayo ng 50 grams ng ating softened butter or margarine. Ito po ay hindi tunaw, hindi naman po sobrang tigas. Dapat po spreadable lang ito. Pwede nyo po itong gamitan ng mixer, pero dito ipinapakita ko po sa inyo na kahit wala po tayong mixer, wire whisk lang po or kahit tinidor ay magagawa po natin ang ating buttercream. I-mix lang po natin ito hanggang sa ito po ay mag-light ang color. Then kapag light and pale na po yung kulay ng ating butter or margarine, magdagdag po tayo rito ng 1/2 cup ng ating sinalang powdered sugar. Siguraduhin po natin na ito po ay ating masasala nang sa ganon, pino na po yung ating powdered sugar, wala na pong buo-buo para mas madali rin po natin itong maihalo sa ating butter or margarine. Para malaman po natin kung tama na po yung paghahalo natin sa ating buttercream, tikman po natin ito kapag hindi na po ito magaspang, smooth na po, meaning okay na pong gamitin yung ating buttercream. Tandaan po natin ito, maglalagay lang po tayo ng ating buttercream sa ating puto kapag tuluyan na itong lumamig. Kapag inilagay po kasi natin ito ng kahit kaunting mainit lang, madali pong magme-melt yung ating buttercream, which is magiging pangit po yung pinaka-outcome nitong ating PutoArt. Ngayon po ay naglalagay lang tayo ng ating buttercream sa pinakaibabaw ng ating puto. Don't worry kahit medyo maparami po yung inyong lagay, okay na okay pa rin po dahil hindi naman po ganun katamis yung ating puto. Yung sanding sugar nga rin po pala na ating nabili ay hindi rin po ganun katamis. Then yung ating mga sinet aside na marshmallow kanina, ipaiikot lang po natin dito sa ating ginawang puto cupcake. Yung pinakapatusok na part po ng ating marshmallow yung nasa taas, then yung medyo flat na part naman po yung ating ididikit dito sa ating puto. Ang pinaka-purpose po nitong ating buttercream, of course, bukod sa magdadagdag na po ng sarap dito sa ating Putoala Goldilocks, ay magsisilbing glue or pandikit pa po ng ating marshmallow sa ating puto. Tingnan nyo na po ito ngayon mga palalabs kung gaano nakakatuwa itong ating PutoArt. Pwede nyo pong tawagin ang inyong mga chikiting. Bukod sa matutulungan na kayo, matutuwa pa sila rito at instant bonding nyo na rin po. Tingnan nyo po ito kahit itaob o itagilid po natin itong ating mga puto cupcake, hindi po mahuhulog yung ating mga marshmallows. At kaya medyo malaki rin po yung gamit nating cupcake liner nang sa ganon makover pa po nito yung pinakalikod ng ating mga mallows. And charan! Heto na po mga palalabs, ang ating PutoArt na this time alam ko na mas madali kaysa dun po sa nakaraan nating PutoArt. Hindi ko na po binuksan itong ating puto dahil alam ko naman pong subok na subok niya na itong ating recipe. Masarap, malambot at talaga naman pong tamang-tama lang yung lasa. Mas pinasarap pa po ng ating napakagandang toppings at mga disenyo. Sa mga espesyal pong okasyon sa atin na darating, pwedeng-pwede nyo na po itong ihain kasama ng inyong mga handa. Dahil bukod sa masarap po ito, magbibigay po ito ng magandang kulay at buhay sa inyong mga mesa.
Sana po ay muli akong nakapagbahagi sa inyo ngayon kahit kaunting kaalaman. Kung nagustuhan niyo po itong ating video, please consider to like and share. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, kindly click the subscribe button. Click niyo na rin po yung notification bell and click all para lagi po kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng mga bagong video. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.